Usa ka gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin sa ninyo na mga nasa tagkatahuran nining mga orasaha. Magandang gabi din sa inyo mga pamangkin. At welcome na naman po sa ating programa. Ayan, Totoy na Love. Simula ng 9 a.m. 9 a.m. naman, pambira. 9 p.m. Grabe naman kung 9 a.m. ako. Ano ako ngayon? Nalawos na. Kailangan ng dilig. Nalanta na si Totoy Bato. Pasarete ko be. Ayan. Anyways, 9 p.m. hanggang 12 midnight para sa ating programang Totoy na Love. Magandang gabi sa lahat ng mga nakatutoy po sa atin, mga nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Good evening! Ayan, maing gabi din sa mga nakikinig sa atin sa radyo, sa 90.7 Love Radio. Yung mga nasa biyahe ngayon. Ayan, yawards, Ayan, ano ba yan? Papuntang opisina o pauwi na o may pupuntahan? Kapag meron kang puntahan na iba, nagpaalam ka ba sa partner mo? O, baka pagdating mo sa bahay, Lucy-on! Yan ang imong kigol. Ayan. Anyways, mga kabisyo, ngayon po yung araw ng Biyernes, may dapat tayong magsaya dapat, Pero yun nga, ang araw na to ay araw ng di peligro. Peligro, pizza di peligro. Ayan na kung saan, next week ko pala yung sweldo day. Paano ka makagala? Eh, di simple lang, wag kang gumala para makatipid ka. Meron kasi iba, pag Friday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Hindi yan uuwi sa bahay ng maaga. Madaling araw na yan, kaya umaga nang nakauwi. Kanya, hubog na kayo. Gikan, niinom og tuba. Anyways, mga kabisyo, ito po yung pinag-uusapan po natin dito mga kabisyo. Pero bago ang lahat, ikaw bilang isang magulang, bilang isang magulang o kaya naman bilang isang auntie ko siguro, kaya uncle na may mga alagang mga maliliit pang mga bata, Lahat ba ng mga anak mo, kaya pamangkin mo, may sariling cellphone? Yawards, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic siguro, Oo, halos lahat. Kasi pag sinasabi mong mga bata, baka mainggit yung isang bata. Ba't wala ako? Ba't meron? Kaya, wala akong cellphone. Si ate meron. Magagalit yan. Ando na yung inggitan po mga kabisyo. Kaya as much as possible, mga magulang po, kahit naman labag sa kalooban po ng mga magulang, para hindi naman mag-aaway ang mga magkakapatid, ang ginagawa, kung ano meron sa ate, ganun din kay bunso. Pambihira naman mga kabisyo, Okay, Yawards. Kaya nga na pag-usapan po natin dito mga kabisyo kasi merong isang senador na may panukala, Ang panukala ng naturang senador na kung saan kino-consider niya ang filing a measure na mag-prohibit po sa mga estudyante po, from the elementary to senior high school na gamitin ang mobile phone sa loob po ng classrooms during school hours. Ayan, school hours yan. Itong sabi ng naturang senador, napansin niya sa isang obserbasyon lang, Hindi lang dito sa atin, Pati na sa ibang bansa na marami sa ating mga bata talagang nalulong na sa paggamit ng cellphone even sa loob ng classroom. Sabi ng naturang senador. Ayan. Good evening sa iyo, senador, Ayan. So, yun ang naisip po niya. Kaya, eto nga lang, ano bang meron? Ano bang meron dyan? Ano bang kahalagahan ng cellphone na meron tayo ngayon, Ang cellphone ay may maraming mahalagang gamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Ayan. At ito, isa sa mga ito, mga kabisyo, ay maliban sa communication, ito, access sa information. Napaka-importante po ito, mga kabisyo. Naalala ko lang nung araw po mga kabisyo, wala tayong mapapagkunan ng information, information, kundi sa library lang. Doon ka sa library. Kaya minsan, or madalas ka, pag lagi kang nasa library, madalas kang nandun, minsan magkakaroon ka na ng jowa doon sa loob ng library. Ang tawag na doon sa library, library. Oo, maglalabing na lagi doon, di ba? So, yan ang sinasabi natin mga kabisyo, May pahirapan po ng impormasyon nung araw, pag ikaw ay yayamanin, Mga uncle at saka mga auntie, siguro, alam sa alam sinyo. Pag yung bahay ninyo ay may encyclopedia, Yawards, mayaman kayo.
Oo, may umiikot pa yun. No? May umiikot na nagbebenta ng encyclopedia. Maliban sa nagbebenta po ng floor wax, ha? Naabutan ko yung floor wax umiikot. Tao po. Nandyan ba yung mama mo? Ay, kasi yung mama ko isang public school teacher eh. Basic na po yan. Bakit po, kuya? Meron akong paninda dito yung floor wax. Pautang ne. Yun yung afford namin. Pero yung sinasabi po natin mga kabisyo, yung encyclopedia, pag hindi ka mayaman po, walay ka. Diba? So, yun, dun natin malalaman na isang bahay nakatira ay mayaman pag merong encyclopedia. Ayan, no? So, yun yung sinasabi natin. Sa tulong po ng cellphone at internet, maaari nating mahanap at makuha ang impormasyon na kailangan natin sa anumang oras at sa kahit anong lugar. Oo, imaginein mo, no? Nung araw, makakakuha ka na ng information kung hindi sa teacher mo, sa encyclopedia, kaya sa library, di ba? Pambira sa ngayon. Wala nang problema, no? Meron kang tanong doon sa utak mo, bumapasok, ano kaya to? Punta ka lang kay Google. I-Google mo lang yan. Ayan, makikita mo na agad-agad yung sagot. Hindi naman lahat ng sagot tama eh. Ang ibig ko sabihin, may mga opinionated kasi ito mga kabisyon, lalong-lalo na pag yung sasagot yan ay AI. Di ba? So, yun mga kabisyon. So, maaari nating gamitin ang mga ito, yung cellphone po, upang maghanap ng mga lugar. Ayan. Halimbawa, nawala ka. Hindi mo na mahanap yung motel. Oo. So, doon ka na. Kaya hanapin mo na. Impormasyon sa kalusugan. Halimbawa, gusto mong magpalaki. Kasi lumiliit na. So, kailangan mo siyang palakihin. Ayan. So, punta ka na sa Google. Gusto mong makita ang balita. Yung totoong balita, ha? Pero minsan, mga marites, nandyan din, no? At marami pa pong iba. Yan ang kahalagaan na meron tayong cellphone. Kaya naisip natin itong pag-usapan kasi yun nga, ang kahalagaan ng cellphone. Kaya eto nga, may nakalagay sa ating fan page ngayon, no? Kung nakapag-post na po kayo, no? Sa Totoy Bato Official, no? Dapat bang ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa loob ng silid-aralan? Oo, para sa mga siguro, no? Sa nakikita ko, elementary siguro at saka high school, wala namang ibang ginagawa doon eh. Magti-TikTok na naman yan eh. Sasayaw eh. Oo, tayo mga angkol, nabubuhay tayo na walang cellphone, di ba? Oo, lumalabas tayo. Pag sinabi mong recess time, wala tayo sa loob ng classroom, kaya naglalaro tayo sa labas, basic na po yan. May dala tayong sariling t-shirt, di ba? Ayun, nung araw po yan mga kabisyo. Pero ngayon, ano bang masasabi mo, ha? Dapat bang ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa loob ng silid-aralan? Pag-usapan natin yan mga kabisyo. Dito sa ating FB Live sa Love Radio Manila. Ayan, nakashare po sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Sa mga nanonood sa atin sa TikTok, sa Love Radio, no? Magandang gabi. At meron din akong TikTok doon, no? May pinost ako kaninang hapon. Ayan, sa TikTok, no? Totoy Bato 907. Again, Totoy Bato 907. Tuloy-tuloy po ang ating tugtugan sa radyo sa 90.7 Love Radio. Ikaw, kuya. Ikaw, Col. Padayon gyapon. Tuloy-tuloy ta sa ating FB Live sa Love Radio Manila page. Mayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!